itong talong na to, panahon pa to ng pandemic nung tinanim namin. Ngayon, hindi na gaano nagpupumi kaya gagawin ko na ng paraan. Puputulin itong mga sanga kapag yun. Tapos, yung lahat. Tapos, lagyan ng abono para medyo gumanda siya. Ganito na lang. Meron tayong pagkukunan ng gugulayin natin. Okay. Ayan. Ganito na itsura niya. Tapos lagyan natin ng fertilizer. Meron akong binili na fertilizer, ayun, ammonium, para okay. Itong natin, yung nakatimpla na yung mga prutas na hindi na naubos na sobra sa inom, tapos tinitimpla ng asukal na paskubado. Okay, ganun. Tsaka ito, mga parang mukhang bato.